Ay nako, ito butas sa butas na oh. Ito. Paka-traffic, grabe. Ayan, lalaki ng bato, pinagtatamba ko. Grabe, kinalitan tayo ng Harley Davidson. Naku, grabe arago yun. Wala makakaharang-harang to mga kabarako oh. 359 mga kabarako. Tingnan nyo naman yan, napakahaba ng traffic dito. Ay grabe, hirap to mga kabarako. Ngayon ako naka-experience nito. Naku, anong nangyari dyan? Kotse, kotse. Ayun, tumaob. Kotse, kotse. Ayun oh. Kinain nyo na yung lane namin. Saan kami dadaan? Walang katao-tao dito mga kabarako. Alright, 8:35 ng umaga. Dito tayo sa sentro ng bayan ng Tigaon. Punong-puno ng banderetas. Parang piyesta lagi dito ah. Hindi ko alam anong piyesta dito mga kabarako, pero parang laging piyesta. 8:41, update natin sa mga kalsada dito sa bayan ng Tigaon. Yan, ongoing pa rin ang widening bandang kanan, pero halos patapos na. Ang luwag na dito mga kabarako. Napaka-solid na dito. Dito yan sa may Hingaroy Bridge. Let's go! Ating sayo, awit sa akin. Yan ang mga iiwasan natin dito, yung mga tumatawid na mga kalesa. Tsaka marami rin kumakain ng linya dito. Oh no! Parang piyesta ka dito, pati tuloy may banderitas ah. Sana all. Hindi ko alam, hindi ako sigurado kung piyesta sa bayan ng Tigaon ha. 8:46 ng umaga ang ating oras. Nandito na tayo sa bayan ng Ocampo. And of course, kabarako no, sa mga kababayan natin na dumadaan dito. So yan, maraming warning signs dito. Lagi rin tayo mag-iingat dito sa lugar na ito. Mga accident prone area ito mga kabarako. So lagi natin pinapaalala yan. Terra Mater Resort, New Moriones. So dapat daw dito ay 55 kilometers per hour lang. Hindi ba nasusunod eh. Mga bus lang dito, kulang sa 100 ng takbo. Ano ko? Alright, 8:50 na ang umaga. Dito na tayo sa Barangay Hanawan, Ocampo, Camsur. So ito yung kanilang wet market dito every Saturday and Sunday. Ako talaga ang dami sasakyan. Marami na mga buses ngayon mga kabarako. Kaya yung mga kapatid nating riders, lagi tayo mag-iingat sa kalsada mga kabarako. 8:54 na umaga. Dito na tayo sa Barangay Hibago, Ocampo, Camarines Sur. Ayan, kung nakapapansin nyo yung mga bundok na yan sa kabila nyan, ang Maharlika Highway papunta ng Albay. So sa part na ito ng Hibago, ongoing din ang construction ng mga kalsada. So dito road repair ito, hindi widening. Ayan, bandang kaliwa. Alright, 8:58 ng umaga. Dito na tayo sa sentro ng bayan ng Ocampo. Yan, hindi masyadong matao ngayong Sabado ng umaga. Ocampo Central School. Nakapasok na ako dyan. So ito yung kanilang municipal hall. Alright, nagsisimula pa rin tayo sa ating napakahabang biyahe for today. Medyo nagpapainit pa lang tayo. Bahala ka sa buhay mo. Napakagandang part ito dito sa may bayan ng Ocampo. Kaliwat ka ng mahabang palayan. Pakasarap sa mata. Dito to yan. Ayun. 9:09 ng umaga. Dito na tayo sa Anayan, Pili, Camsur. So itong intersection nito, papuntang kaliwa bayan na or papunta ng Albay, Sorsogon, Mindanao, and Visayas. So dito tayo sa bandang kanan. Dito tayo dadaan ngayon sa Pili Town Center mga kabarako. Tingnan natin kung traffic. 9:09 ang ating oras. Yan, para maiba naman, makakita ng ating mga kababayan, mga taga-Pili ang kanilang bayan. Lalo yung mga matagal na hindi nakaka-uwi sa kanilang bayan. Alright, let's go! Makulimlim pa rin ang panahon mga kabarako. So kung tuloy-tuloy lang na ganito, hindi tayo masyadong mapapagod sa biyahe. Ano ko? So by the way mga kabarako, ang bayan ng Pili ang pinaka-capital town ng lalawigan ng Camarines Sur. Alright, ito ang Pili Central School. Nice, may Save More Market na rin pala rito. Pili Public Market. Nice. Opening siguro nila oh. Kaya nakakamiss sa mga probinsya, yung mga drum and lyre. Yun, may Jollibee na rin pala dito oh.
Okay, ito ang Municipal Hall ng Bayan ng Pili, mga kabarako, bandang kaliwa. As expected, syempre, capital town ito. Mas maunlad sa ibang bayan ng Kamsur. Sana all. Pili West Central School naman dito sa bandang kaliwa. Alright, yan. So, ang sentro ng Bayan ng Pili. Alright, 9:25 na. Ang bagal natin. Bahala ka sa buhay mo. Coca-Cola bottling station. Yan. Palatandaan yan, nasa Naga City na tayo. Oops, tabi tayo, tabi. Tabi muna tayo. Yun. Unahin natin yan. Back to Almeida Highway tayo. Dito na tayo sa bandang kaliwa. Yun lang mga kabarako, umaambon na. Nandito pa lang tayo sa Naga City. Parang may problema ka. Naku. Ang mga kumakain ng linya na naman. Ako talaga. Alright, again, dito sa Almeida Highway, may nag-iisang release ng train dito. Ingat tayo rito, ingat. Slow na lang tayo dyan. Napakadelikado ng release ng tren na yan. So nandito na tayo sa bayan ng Milaor. Yan mga kabarako, ongoing widening dito oh. Ayan oh, pinagubutas na nila. 9:44 ang ating oras mga kabarako. Tingnan nyo, napakahaba ng traffic oh. Ongoing ang kaliwat ka ng widening dito and construction. Ayun sila, Mrs. Barako, nakasakay doon sa Raymond na yun. Naunahan pa pala namin sila. Alright, try namin silang sabayan. Bahala ka sa buhay mo. So pinagpuputol ng mga kahoy dito mga kabarako. Oh no. Kaliwat kanan yan oh. Ay nako, ito butas sa butas na oh. Kaya talagang one way oh. Sayang ng mga kahoy na ito mga kabarako. Ayan oh. Ang lalaki na, tatandaan na yan. Paano masabi? Mula pagkabata pa yata ako, andito na yung mga kahoy na yan eh. Sayang. Eto. Paka-traffic, grabe. Ayan, lalaki ng bato, pinagtatambak oh. Kawawa yung mga bahay pala sa gilid ng kalsada. Nice Harley Davidson oh. Sana all. Ayan, kaliwat kanan ha, pagkagaling ng Manila, galing ng South. Ayan, kaliwat kanan ng construction na mga kabarako. Starting bayan ng Milaor, kaya doble ingat tayo dito. Especially yung mahilig magbiyahe ng gabi ha. Ayan ha, napaka risky nyan. Oh, bandang kanan. Pwede na tayo. Yan! Grabe, napakaganda rito, napakalawak. Parang expressway ang datingan. Hinahanap-hanap kita. Sabi sa'yo, kahit maghap. Grabe, kinilitan tayo ng Harley Davidson. Bahala ka sa buhay mo. Shout out! Grabe, kawawa tayo na lang. Alokohan yan. Sana all. Uy, grabe, may mga sira na yung part na ito ng Milaor mga kabarako. Ayan, nakita namin si Mrs. Barako nakasagay dyan sa Raymond Bus. Patak na naman ang ulan. Grabe naman. Oh no. Huwag na nating labanan yan. Napakain tayo ng alikabok. 9:54. So ongoing pa rin ang construction dito sa Pamukid Bridge mga kabarako, bayan ng San Fernando no? Kaya ingat kayo dyan. Baka bigla kayong dumiretso sa gitna ng kalsada. 9:56 ng umaga. Nandito na tayo sa bayan ng Pamplona. Pero pinagpuputol na rin yung mga kahoy mga kabarako oh. Oh no. Ayan, so ingat tayo sa mga gilid ha. Ayan, ongoing na rin ang mga widening dito. Ayan, dito mga kabarako. So paggagaling ng NCR, mukhang maganda ang pagkakagawa ng kalsada, malalim. So pinagpuputol na rin nila yung mga kahoy. Alright, ayan ha. So dito naman bandang kanan,
ayos na pero hindi pa pwedeng daanan. Mga magandang pagkakagawa ng kalsada dito ngayon. Malalim, makakapal. Ayan, dito yan sa may San Gabriel Bridge. Ayan mga kabarako ha. Maputik yung bandang kaliwa, bandang kanan, lalo ngayon pag ulan oh. Kaya dodoble ingat tayo sa mga pagsingit-singit. Unahin yata nila ang tulay oh. Hanggang dito mga kabarako, pinaghuhukay na nila oh. Alright, may mga warning signs naman, kaya lang medyo punot-punit na yung iba. Hindi ko alam kung makikita sa gabi yan. Alright, 10:03 ng umaga. Crossing Pamplona na tayo. Ayan, pagka lagpas ng crossing Pamplona, tuloy-tuloy ang widening dito. Mahirap mga kabarako, yung mga tinibag nilang part ng kalsada, parang nakadama yung mga gilid oh. Kaya wag kayong masyadong gigilid no. Ayan oh. Ito yung sinasabi ko, ayan oh, yung mga yan oh. May mga portion pa naman ng kalsada na butas-butas. Alright, 10:10 ang ating oras. Malansaw Bridge. Doon na tayo sa Libmanan, Kamsur. Alright, 10:19 ang ating oras. Dito tayo sa B-Fuels, Libmanan. Tabi muna tayo. Nabutan na naman tayo ng medyo malakas sa pagulan mga kabarako. 10:39 ng umaga. Basang-basa tayo pag pasok ng Libmanan. Pero pagdating dito sa unahan, tuyong-tuyo naman. Grabe. Talaga naman nakakatuwa ang panahon ngayon mga kabarako. Let's go! Update natin sa mga kalsada dito. Ayan. So, bandang kanan, unti-unti nang sinisimulan ang pag-widening. Pinuputol na mga kahoy. Ito oh. Yan. Kaya ingat-ingat tayo dito. Naku, ang lalim na nito. Naku, wala man lang harang yun. Yan, sayang naman malaking kahoy mga kabarako. Oh, no. Pinagpuputol na para sa widening oh. Sayang talaga. Wala lakanan yan oh. Naku, grabe araw ko yun. Wala makakaharang-harang to mga kabarako oh. Ay, talaga naman konti pagkakamali. Magtatanim ka ng kamote dyan oh. Bahala ka sa buhay mo. Kaliwat kanan yan. O dito yan sa pagpasok natin ng Kabangog Bridge. Yon, Barangay Bigueto Nebo, Libmanan, Camarines Sur. Ayun, yung pala yung pangalan ng barangay. Ito yung pagpasok natin dito sa lubak-lubak na ito. Yung lagi nating pinupuna tuwing pauwi. At pabalik tayo ng Bicol Region at ng NCR. Ayan. So ganun pa rin, walang pagbabago. Wala na, finish na. Lubakan pa rin. Shout out. Baka naman Bahala ka sa buhay mo. malapit na magpasko. Pamaskon nyo na sa amin to. Ang lokohan yan. Pati ng kalsada nilang ito nag-cave in na pababa oh. Oh no! Parang nakakatakot. Baka biglang gumuho. Malapit na tayo sa Sipokot. 10:47. Going straight diet via Maharlika Highway. Ngayon dito na tayo sa Andaya Highway. Let's go! Let's go! Atik sa'yo, awit sa akin, bilang sawa na sa'kin, mga kwentong maraton. Tungkol sa'yo at sa ligaya, iyong hatid sa aking buhay, tuloy ang bida sa isipan ko bigaw. Sa umaga, sa gabi, sa bawat minutong lumilipas, hinahanap-hanap kita. Oh yeah, hinahanap-hanap kita. Yan, 10:54 na ating oras dito sa may Bitancor Hardware. Ayan, itong kurbada na ito, napakadelikado. Kaya mag-iingat tayo dito mga kabarako.
Alright, 10:55 na ating oras. Dito na tayo sa mga lusong na kalsada ng Lupi, Camarines Sur. Yan, mga yung sinasabi natin, mga kumakain ng linya, oh. Oh no! Sobra. Ang daming nagtitinda ng mais, kaya lang nakakadala eh. Titigas na ng mais kasi minsan na tinitinda eh. Nice, sana all. Alright, sa part na ito ng Lupi, ito yung iingatan natin, yung mga paahon. Hindi natin nakikita yung nasa unahan natin. Ayan, kagaya niya, no? Kasi may mga umu-overtake dyan. Baka pag angat natin, bigla kayo sasalubungin ng umu-overtake. Kaya doble ingat tayo dito. Part ng Lupi ito, mga kabarako. Alright, 11:04, accident prone area pala itong lugar na to. Kasi yung paakit ng kalsada, oh. Ayan, butas-butas, oh. Lagi na nating na-mention tong lugar na to, mga kabarako. Pagpasok, paglabas ng boundary ng bayan ng Lupi, tagal na tong di naaayos, ah. Ayan, oh. Ragay Bridge, mga kabarako, ingat tayo dyan. Ano kaya nangyari dyan? Butas-butas na eh. Fuel Save Gas Depot. After ng Fuel Save Gas Depot na yan, dito na naman tayo. Basang-basa lagi dito eh. Para kasing rainforest, oh. Hindi ko alam kung bakit laging basa yung kalsada na yan dyan. Nakakunti na lang, matatapos na itong riprapping dito. Ayong taas na lang, oh. Pero maganda na, malawak na to eh. $11:27, mga kabarako, dito tayo sa Barting Ragay. Ang bibilis na sasakyan dito, oh. So ongoing bridge work dito, Panaytayan Bridge. Alright, Barangay Liboro, 11:37 ang ating oras. Ragay, Kamsur. Right, 11:42 ng tanghali. So naipit tayo dito sa may Ragay. Parang may road work ahead yata, oh, yan. Round 06 na ng tanghali. Grabe magpa-traffic tong trabahong ito dito sa Pakulago Bridge 2, mga kabarako. Oh no! Inaabot tayo ng ulan dito. Bahala ka sa buhay mo, mga kabarako. Ayan na kasi, oh, nagpuputing yung heavy machinery nila dito. Sobrang lakas sa mga pag-ulan talaga, mga kabarako. Tingnan nyo naman, oh. Suluhin Ngayon lang yan! tayo nakabiyahe ng ganito. Utoy yan! Ako. Let's go! Gutom na tayo. Bahala ka sa buhay mo! Mamaya na lang tayo magtanghalian. Alright, 1:70 na ng hapon. Nandito pa lang tayo sa Tagkawayan, mga kabarako. Grabe. So kumain muna kami dito sa McDonald's Tagkawayan. Yan, bagong McDonald's Tagkawayan, mga kabarako. Alright, we're good to go. Tuloy-tuloy na kayo, mga kabarako. Hindi natin nakuhanan kanina ang Del Gallego, pero ang nandoon na lang na checkpoint ay yung sa animal quarantine, yung sa mga baboy yata yun, yung swine flu, or yan, yung sa mga baboy. Pero yung border checkpoint updated, wala na talaga kahit tumaas ang kaso sa NCR. Right dito sa Tagkawayan, Quezon, dami mga warning signs dito, lalo itong mga kurbada. Kaya mga kabarako, iingat tayo. Ibig sabihin, nilagayan dyan kasi accident prone area yan, lalo yung mga kurbada. Yan, kagaya nito, slow and accident prone area, lalim ng kurbada, oh. So pwede kang, pagka mabilisan, pwede kang mag overshoot. Isa pa to, oh, yan, kagaya nito, oh. Halos di mo maaninag yung kasalubong mo. Nako, anong nangyari dyan? Lumusot eh. Okay naman. Okay naman. Wala namang ano.
Kotse, kotse. Ayun, tumaob. Kotse, kotse. Ayun oh. Ba? Lumusot eh, umano ng bakod. Ayun yung dinaanan niya oh. May isang sakay daw. Okay naman daw. Diyan, dito. Papunta, ayun yung dinaanan niya oh. Kaya pala ako. Ayun oh, ayun oh yung Namin kayo na wala pa yun eh. Barandilya. Isang sakay lang, okay naman daw. Madulas kasi. Delikado dito sa Tagkawayan. Masyado kasi madulas eh. Lumusot siya sa Barandilya. Nako, kaya ride safe lang dito, lalo na sa Tagkawayan. Labas na tayo ng Tagkawayan, Quezon. Yes. Right, pagtawid natin dito sa Cam Norte boundary yon, bandang kanan mga kabarako, hindi pa simentado yan, ingat kayo dyan. By the way, ride safe sa mga nakasabay natin mga rider. And then dito mga kabarako, dito sa part na ito ng papuntang Tabogon, hindi ko alam anong lugar ito. So ang pangit ng kalsada dyan, no? 1:52 ng hapon. So nandito na tayo sa Santa Elena or Tabogon, Santa Elena, Camarines Norte. Ay, kasabay natin tong mga dambuhala dito. Ito pa mga kabarako, pagliko nyo ng Tabogon, hindi rin maayos-ayos ang kalsada dito. Ayan mga kabarako, ito yung sinasabi ko sa inyo oh. Ay, halos isang taon na kaming dumadaan dito, ganito pa rin yan. Okay, Hindi na natapos-tapos yung kalsada na yan dyan sa part na yan. Babay muna, Bicol Region. Dito na tayo sa Calawag, Quezon. Ang lalalim ng ukaw. Pero dito yung dito sa may Doña Aurora Bridge, dating napuna natin, at least tapos na yung kalsada dito. Yan, Doña Aurora Bridge. Ito pa oh, kagaya niyan. Ay, talaga. Doble ingat kayo basta Calawag. Ayan, dami kasing inaayos na kalsada dito sa Calawag oh. Ayan oh. So one way lang. Grabe ang pangit ng mga gitna nila. So basta doble ingat tayo dito ngayon sa parting Calawag. Ang ating oras 3:51 ng hapon. Dito na tayo sa bayan ng Atimonan. Masyadong ma-traffic dito sa may tapat ng Red Doors. Oh no! Hindi ko alam kung bakit mga kabarako. Oh, mahaba-haba ito. Anong meron? Ang gaya natin itong mga tricycle. Dito tayo kanan, gaming. Ay, kawawan naman ang ating motor dito. Kaya lang napakahaba ng traffic mga kabarako. At tayo, notice tayo. Ay! Ang lalim no? Ang lalim ng... Uy! Yun, ang galaban ng NMAX. Ang putik natin, grabe. Uy! Parang may problema ka. Kaya NMAX lang malakas. Alokohan yan. Hinarangan na lahat. Dito. Uy! Grabe! Atimonan with love! Bakit? Ay, Ginusto mo yan, grabe. nagpasarap. Ito, sorry for the inconvenience. Repair rehabilitation ongoing. 3:59 mga kabarako. Tingnan nyo naman yan, napakahaba ng traffic dito sa Atimonan, Quezon. Uy! Oy! Ginagawa mo! Shout out! Para-pares tayo ritong maiipit at aabuti ng siyam-siyam. Suluhin mo yan. Nung nakaraan di tayo naipit dito eh, kaya di tayo pamilyar ngayon. Parting Atimonan, ganito pala kahirap dito ngayon. 4:06 ng hapon. Ayan, basa na akong basa ang sapatos natin. Bahala ka sa buhay mo.
Inbox ng malakas. Ang angas mo ah. Ay, grabe, hirap to mga kabarako. Ngayon ako naka-experience nito. Ginusto mo yan eh, nagpasarap te. Ngayon lang. Ah! Ay, grabe. Woo! Ay, grabe talaga mga kabarako. Sobrang paghihirap to. Binibiro. One way. Di kaya, di kaya. Ma-aksidente ka. Ay, nako. Uy, say. Uy, grabe mga kabarako. What? Uy. Tingnan nyo naman, oh, prosesyon na. Ay, nako. Wala pang April. Prosesyon na naman. Hindi totoo yan. 4:12 ang ating oras. Dito na tayo sa my port of Atimonan. Kinain nyo na yung lane namin. Okay, Saan kami dadaan? Bahala ka sa buhay mo. Kahit kumain kayo ng lane, wala kayong lusutan. Grabe, ang haba mga kabarako, oh. Pagka mga ganitong sitwasyon, ang pinaka the best na ruta, lalo sa mga private vehicle, ay ang Bondok Peninsula. Dito man sa area na to, after ng Jollibee at Tinomonan, yan, patuloy na inaayos ang kalsada, kaya doble ingat tayo dyan. Alright, 4:16 ng hapon. Thank you for visiting Atimonan. So we are now in Pagbilao, Quezon. Let's go, let's go. 4:26 ng hapon. So dito na tayo sa may Old Sigsag Road. Pwede na palang dumaan dito pagka galing ng south. So ongoing on construction dito mga kabarako. Ito left side. So alam ko last June ay bawal dumaan dito lahat ng uri ng sasakyan. So ngayon pinapanayagan ng dumaan. Pero I think one way traffic lang, no? So ayan, magandang balita ito kasi ongoing ang repair and rehabilitation ng mga kalsada dito. Ayan, oh. And so after how many rides natin, ngayon lang ulit tayo nakadaan dito sa Old Sigsag Road. Dahil almost 4:30 na ng hapon, napakadilim na. Alright. Shout out. Shout out. Alright. Ano yun? Malungkot naman dumaan dito. Dahil siguro paggabi. Hindi ko pa natatry dumaan paggabi dito mga kabarako. So hindi ko alam kung anong pakiramdam ng pagdaan dito ng gabi. Walang katao-tao dito mga kabarako. Araw ng Sabado, ilang piraso ang dumadaan dito ngayon. Namiss lang natin dumaan dito. Napakasarap talaga dumaan dito sa Old Sigsag Road mga kabarako. So ayan, temporarily close, no entry, no? So one way. Yun, 4:53 na ng hapon. So dito ulit tayo dadaan sa Lukban, kaya maaga pa naman. Lukban sa Luisiana na lang naman ang madilim. Kayang-kaya natin. Papasok lang tayo dito sa subdivision na ito. So advisable dumaan dito pagka maaga kayo nakapasok. Kanan dito, Brentwood Subdivision. Ayan. Diretso lang naman ito. Paglabas ng subdivision na yon, kakanan lang dito. Ayan, meron naman, oh, this way. So ito na ngayon ang tinatawag natin na Pagbilao Diversion Road. So dire-diretso lang ulit. Mga 15 minutes to na bakbakan. 5:05 ng hapon. Dito tayo lalabas, oh, dito sa may gas station ng Giant. Ayan, kaliwa lang tayo dito. Dire-diretso lang tong Tayabas Diversion mga kabarako.
bigay